Yo, what's up? It's your boy Twix PH. Welcome back sa channel. And for today's video, isang bagong APN na naman. At ngayon, itatry natin sa 5 vs 5 sa Mobile Legends. Kaya, manood. Since shot ako si Kagura gagamitin natin ngayon. Sana tapusin nyo ang buong gameplay at kayo na ang manghusga kung okay ba akong magkagura. Yun mga ka-Twix, ang ginagawa ko po dito ay isang rotation. Nalaman ko to kay Doggy. Ako si Doggy. Rotation. Kung gusto niyo manood ng rotation niya, ako si Doggy. Kung gusto niyo malaman kung paano mag-rotation, punta kayo kay ako si Doggy. Balik ako kasi meron na namang minions, tas punta ako sa blue buff. Ay, red pala. Pupunta tayo sa blue red, hindi, kalimutan ko na, tagal ko na sa hindi naglaro lang ako ulit para may ma-record pero dati average akong maglaro ng Kagura. Ngayon parang mapurol na kasi ilang months na din hindi ako naglalaro kasi focus ako dito sa APN settings para mabigyan ko kayo ng magandang settings para bumilis yung signal nyo. Sana working to sa inyo itong APN na to. Ayun, na-stun siya. Sayang hindi ko nakuha yung last hit. Ayos lang. Yung shell binigay ko kay Granger kasi need niya yun para mas tumaba siya. Deads na sana kung hindi lang ako nagkamali ng pindot. And hindi mo ako makikill kabro. Hindi lumagpas. Ganyan mamaya. Yang si Layla, one-on-one kami mamaya. Maganda tignan. Seconds lang siya, deads na. Tignan na mamaya. Nawala na yung rotation ko mga ka-Twix kasi medyo yung mga kasama ko ayos lang. Hindi nga sila tumitingin sa turtle. Ako na lang magto-turtle. Pero sayang may dumating si Kwan Lancelot. Yun, parang late na dumating yung iba. Sayang yung rotation. Need sobrang need ng rotation. Yung hindi maintindihan ng iba kapag nag-rotation yung isang kasama nyo, kala nila farming pa more, pero maganda farming talaga sa early game. Maganda yung farming lalo na pag mage mage lang parati yung ginagamit ko kasi si Kagura parati yung ginagamit ko. Hindi na ako gumagamit ng iba. Dati si Valer, yung unang laro ko si Valer. Tapos nung nakita ko sa Kagura, sexy kasi maganda yung costume. Kaya siya yung ginamit ko. Una, medyo hirap siyang gamitin kasi one of the most difficult mage balat ng Mobile Legends si Kagura. Mahirap gamitin.
Of course, funny. Yeah, funny. Hold my beer. Wow. Tayo kay Silvana. Kala mo kasi kuan, ubos na pala lahat. Hindi kasi hindi ako to natingin sa map. Dapat palagi kang nakatingin sa map every 2 seconds. Nakatingin ka sa map. Importante yung nakatingin ka sa map. At ngayong talo kami, punta na tayo sa settings para malaman nyo yung APN na to. And we're here sa settings. Gamit ko po ay Samsung J7 Prime. At all networks pa din itong APN natin, mga ka-tweaks. At pwede sa iOS tsaka sa Wi-Fi. So ang gagawin nyo lang kung iOS ka or naka-Wi-Fi, punta lang kayo sa access point names and then palitan nyo yung APN po na gagawin natin ngayon. So kung naka-Android ka, pag-isundan yung gagawin ko. So papunta tayo sa mobile networks and then access point names, and then ito po yung ginamit ko kanina na APN nung naglalaro ako ng Mobile Legends. So yan yung pangalan niya, GPRS Max, pero not necessarily na gayahin nyo yan. Ayos lang kung hindi yung ganyan pangalan nyo yung ilagay nyo dyan, or mas okay kung yan na lang din. Kapaskil naman sa screen para hindi kayo mahirapan. APN is GPRS Internet.
So yan yung dapat yung gayahin, lalo na sa mga mahihina yung signal, kaya GPRS yung nilagay ko. Ayun, internet from Australia po to mga katwigs. Try natin dito sa Philippines at gagawin natin gaming APN. Yun, proxy port wala na. Username is GPRS, capital letters lahat, and then password wala na. Server www.google.com, capital G. Ayun, MMSC wala na. Multimedia proxy port wala na. MCC, MNC wala na. Authentication type is POP. Kung hindi working, mag POP or CHOP kayo. And then default ang APN type. Pwede ring not set kung hindi working sa yung default. Yun, APN protocol IPv4, IPv6, same sa roaming protocol. Ito yung pinaka-importante sa lahat, bearer, kaya makinig kayo, lalo na sa mga kwan. Meron din ako i-explain sa mahihina yung signal. Yun, bearer po natin is LTE, HSPA, Edge, GPRS 1, XRTT, IS95P. Yun, kung hindi working sa inyo, meron akong i-explain na dalawa. First, kung mahina yung signal sa inyo, like naka 4G kayo, tapos lumilipat yung signal sa H+, minsan nagto 2G, mas maganda mag unspecified kayo. Uncheck nyo lahat muna, tapos unspecified yung kung hindi gumana yung bearer natin, unspecified kayo, tapos punta kayo sa network mode, ilipat nyo po sa 3G only para stable yung signal, lalo na pag naglalaro ka ng Mobile Legends. Kahit red ping siya, kahit mataas yung ping, ganun, stable pa rin yung signal. Minsan naglalag siya, pero minsan lang talaga mga katwigs. Ayun, pangalawa, if ever malakas yung signal sa inyo tas hindi working itong bearer na to, kung LTE yung signal sa inyo tapos lumilipat sa 4G plus pero hindi ka na nagpo 4G, mas maganda ito yung piliin nyo, LTE. Yan, and then punta ka pa rin sa network mode, ilipat mo sa 4G only or LTE only. Yung sa isa 3G only or WCMDA only. Ayun, para same din process, para maganda yung signal, stable yung signal, dapat ganun. If ever kung gusto niyo yung stable yung signal, yun, wag yung automatic, kasi pangit yung automatic o auto connect kasi kahit ano lang yung sinasagap niya na signal. So ayun, if ever okay na mga katwigs, pwede na lang i-save yung APN. Tapos if ever working sa inyo, please share the video para mas madaming matulungan dyan sa location nyo. Working mo o hindi, comment kayo dito, comment kayo sa video, comment location nyo para mahanapan natin ng paraan yan mga katwigs. And don't forget to like and subscribe na din para if ever meron tayong bagong video na darating, ma-update kayo agad-agad. So thank you, sana nakatulong ako. It's your boy Twix PH. I'm out, girlfriend in Lovely.